Guys, samahan niyo po ako kainin yung 1 kilong grapes. Wow! May malaki pa at maliliit. Oh my gosh po guys. So, tara na po. 3, 2, 1, go! So, let's go po guys. Sarap po! Na, bumili din po kayo ganito. Tsaka, kaya nyo po ako. Sama nyo po. Please like and subscribe. Thanks. And click the button. At tsaka i-like nyo po. Bye. Okay. Sarap po. Okay. Guys, may maliit din po na ganito. Sarap po! Ako yun sa sarapan. Oh guys. Grapes, 1 kilong grapes po. Sarap po! Sarap! Gusto ko po nito eh. Talagang gusto po nito. Laki po guys! May gundo po. Basta po natin. At gusto daw po may katabi yung 1 kilong grapes. So, dami-dami po nito. Hindi na. Talagang sarap. Gusto ko ulit ng ganito next year. Kayang-kaya. Huwag ito ubusin. Dabis talaga yung prutas. Dabis po talaga yung prutas, guys. Sarap ka mo, dabis. Masarap lalo. Dabis talaga, oh. By the way, congratulations, Mr. Senator. Wala. So, guys, let's start. Sarap. Okay. The best po talaga. Wala lang po yun, guys. Rinig pa rin po ang boses ko. Ay na po yung friends ni Mama Len. Wala lang po yun. Guys, sarap po nito. Tara, parang iklog lamang. The best talaga yung prutas. Like and subscribe, huwag niyo lang po kalimutan. May baby Parang baby ang itlog Mata! Guys, let's start natin. Sarap po. Sarap po guys, Next. Guys, ang hanap natin ay maliit. Sarap.
Talaga. Talagang labis talaga ito ay. Ay. Rich kid na. Rich kid. Isang maliit. Ito po. Ito guys. Ano? Busog na po kayo? O kailangan pa tulungan? Lagyan lang na siya. Kailangan niyo pa tulungan o ano? Bukas na lang manood. O sige, joke lang yun. Astig naman. Parang superhero itong ano ay, grapes. Masustansya daw yun ay. Tsaka ano, ginagawa din itong juice. Hindi. Wine. Wine. Tawan po. Ang nakuha natin ay isang maliit na naman. Puro maliliit na dito. So, ito malalaki. Ito malaki. Without internet din. Like and subscribe. Nakuha. Ito naman. Ano ito guys? Ano abo to? Sana guys, gawin itong soft drinks. Gagawin sana itong soft drinks ay ano? Royal soft drinks. Royal grapes. Sana gawin ganun ay royal na grape. Yan, pass niya lang ang mahal. Tara. Uy, dalawa parang cherry po guys. Oh, cherryng magkaibigan. Yes. Tanggal na po. Isa. Ang isa po natanggal. Dalawa. Nagbibibulo ko yan. Mag best friend po ay kakainin na. Kaya ko ito. Kaya kami sa ako. At may bisita nga. Di ka nagpasundo. Ha? Hindi ka mag-inom. Wala. Ay, pinay ka ba? Nga. Yan ang sinasabi ko sa'yo eh. Bayan po yun guys. Mga tulog. Nga, ganito kayo. Kumusta yung timpla? Ginalingan mo Ikaw. lang yung timpla. Next ko po. Galing. At may soft drink. Ang bigat. Shock. Ayaw. Sakto. Sakto ang pagdating ng pamilya. Sakto ay. Masarap. Anong handa? So, anong handa? Check natin po. Ba't di nga ang kaso? Hindi mo naman ako kinag eh. Gamitin na ka. So guys po. So guys. So start natin. Ang sarap ng Chucky. The best din ay ginawa lang ano ay ginawa tsaka pinalamig, tinunaw lang. Ganun lang pala yun ay. Yupit ang mukha. O, yupit. Yupit mo ng pagkatao. So guys, so start natin. Mamaya po, fresh Chucky. Huh? Ay, taiwan. Kaso wala ko si Jay. Nagkamali lang ako naman sabi ko ulang-ulan ang rain niya. Sabi ko kasi. Ay, makakatawa. dapat parang may sabaw yung ulam.
Ay, ulan yun ako. Rain yun. Hindi. Isog-isog natin. Para kita talaga ang damit ko. Kaya naman ako dito ano ay unggoy na. Yung parang ano, sino nga yun? Si Joy. Yung parang ano. Hindi. George. Dad. Start natin. Sobrang the best. At saka nilangaw na pati. Isang taon siya ngayon. Ganyan dapat. Sarap po guys. Ganyan dapat. Hindi pa sa tulong na maglangoy para... Sarap na! Gusto ko talaga magpa-order palagi. Pag lumutang, buhay. Pag lumubog, patay. Ganyan, laksa man ang signal. Mahanglog sa loob. Iwala natin yan sa ano ah? Headphone. Ayos. Ayos ng pagkadali. Ay, mag-edit itong mga to. Sarap! Ay, gusto ko talaga palagi nito. Ten. So, guys. Inis tayo? So, kaya ko po ito ubusin. Para kagaya ko si Manny Pacquiao, mamanalo ako. Meron akong premyo. Si Manny Pacquiao. Dance. Ha? May ano? Talagang, Probably next year. sabi, Nalago pa lang next year oh. parang magkaano ako, magka-gold yung parang bilog. Gold, para mamanalo ako. Ah, Probably next year daw eh. guys, parang mauubos ko na ito ah. Kukunti na lang yung malaki, oh. Di ba ang nakita nyo ay malaki-malaki. At malumiit lang. Kahit lumiit. Hindi, kayanin mo. Bye-bye po guys. Please like and subscribe. At parang nakatulog na po kayo. Like and subscribe. Nagdala kang pa yung attention. Bell. Yung patient Click niya, the bell and bang. Bye-bye! Ah,